Good morning, people! Malapit na mag-12, guys. Ininit ko yung sisig. Naka-sleeveless ako. Hindi ko alam kung ano susuotin ko kasi magpapa-laser ako ngayon. Eh, kapag nagpapa-laser ako, I usually wear like dresses para diretso na ganun open, tapos sleeveless para diretso na ganun. Kaya lang malamig eh. So, yung plano ko sana is ito yung susuotin ko sa ilalim para hindi ako hubad-hubad pagpasok ko dun. Tapos mag-layer na lang ako. Mag-layer na lang ako, pero hindi ko alam kung ano i-layer ko, hindi ko alam. Pero yeah, kain muna tayo. Gusto ko kumain muna before ako mag-makeup and all. Magto-12 na. Wait, anong oras na ba? Natapos ko lahat ng kailangan kong gawin kanina. It's 11:50 ng umaga. So, on time yung lunch ko ngayon. Lagi akong pinapagalitan ni Dan. Ang late ko daw nagla-lunch. Kapag kasi nag-start ako magtrabaho, kapag hindi ko siya natatapos, hindi ako tumatayo. Ang bango ng sisig. Sabi ni ate doon, sa binilhan ko dito, masarap daw to. So, wait, kailangan ko mag-init ng rice. Nabili ko pala yung sisig kina Ate Cheryl, guys. Asian spices. Ang sarap tingnan ng sisig. Yummers. Alam niyo ba noon, gustong-gusto to ni Dan. Ngayon, ayaw na niya. Siguro nalaman niya kung ano yung meat ng sisig, kaya ayaw na niya kumain. Yummers. Ayan. Sisig. Sarap. Kain tayo, guys. Grabihan din yung drunk blush ko ngayon na. Nakapag-ready na ako, guys. Mainit sa labas, pero mayroon akong isusuot. So, hindi ako magde-dress. Ito lang yung suot ko, top ko. Tapos, jeans. Bali, hubadin ko na lang siya mamaya. Tapos, keep my top on kasi pag ganyan ko, kilig-hili powers na. And then, yun, sa baba, hubad. Pero okay lang. Kasi kahit na nag-dress ako, iaangat ko dito naman siya. Ayoko lang na sobrang like, hubad na hubad talaga ba. Ito yung susuotin ko mamaya. Tapos, manipis na coat lang kasi, sunny, mainit nga sa loob eh. And hindi ganito kainit usually, lalo na ngayon na autumn, winter, mainit talaga, mainit. Mamayang gabi lalamig kasi. Sa mukha ko, guys, I'm using the Jeffree Star Concealer and then Jeffree Star Powder. Nag-drunk blush ako, guys. So, yung nasa cheeks ko, over ba yung drunk blush ko? Mawawala din yan mamaya. Feeling ko na over na naman. Yung Tony Moly Get It Tint. I-leave ko yung product sa description box. Available siya sa Yes Style. Yeah, meron din akong code kung gusto nyo gamitin to get 10% off. Raise 10 ang code natin. And then, yun din yung ginamit ko sa lips ko. So, yung una is yung Chateau Labiot. Lagi ko na ito sinasabi. Lagi ko siyang ginagamit. Chateau Labiot muna sa whole lips. Tapos, nilalagay ko yung lip tint sa parang gitna. Tapos, biniblend ko siya palabas. So, yan. 1:34 pa lang ng hapon, yung bus ko mga alas 3 pa. So, okay pa ako. And, ready for collection na yung may binili ako. Mamaya makikita nyo. Okay lang yan. Guys, ako ay handa na. Alis na tayo, guys. Ito yung, pakita ko sa inyo yung pa-outfit ko pala. Wait, wala akong tripod. Ito yung aking pa-outfit of the day. So, ito yung suot ko. Pero, meron akong dalang long sleeve kasi mamayang gabi lalamig. So, I'm wearing, this is my favorite jeans. Maraming nagtanong sa inyo kung saan to galing. I got this from H&M sa Japan. Pero, tingnan ko mamaya sa city kung meron silang ganito kasi gustong-gusto ko siya. Tamang-tama yung length, As in, tamang-tama talaga. I will just wear my Converse, yung white. This, lang siya, manipis lang siya na coat. This is from Boohoo. And I'm wearing for the first time the Burberry bag, sling bag. Yung ginawa ko sa kanya, kasi ko to sa akin, mahaba. Like, kung ano-ano pinagagawa ko sa mga bag. Ginanyan ko lang siya, Inipit ko siya dyan. Yan, para maikli siya. Tapos yung dito, hindi ko alam kung anong pinagagawa ko dito. Basta, pinasok ko siya dito. Yan, para hindi loose yung natitirang sling. So yan, gusto ko kasi maikli lang yung bag, yung dito lang. Yan. And then, this is from Sunny Studios.
Ito. Kasi mainit, guys. Yan. Ready na ako, guys. Alis na tayo. Yung bus ko will be here or will be there sa bus stop in 10 minutes. Dito na yung bus, guys. Sana may laman pa tong ano ko, card ko. Ako sa Target, guys, sa teens section. Kailangan ko ng mga ganito. Ito yung pang inner ko eh. Kaya lang yung suot-suot ko ngayon or yung meron ako maliit, masikip. Parang size 9 ata yun. So, pwede akong mag 10. O diba? Sa lahat. Yung 10 pa yung wala. Merong 8, merong 9. Ito yung meron ako ngayon eh. Maganda siya pang layer. 12, wait. Parang ang laki ng 12. Gusto ko kasi fitted siya. Baka yung ibang kulay meron. Ay, ito merong 10. Wala pala talagang 11, guys. 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16. So, meron ako ngayon 9. 69, 72. 10 ako no. Wala namang 10 na black. White na lang muna ako. Try ko tong white. Yan yung size ko sa bra. 72. Dito si Dan, guys. Ay. Doon ay naghihintay. Uy. I'm done. Daiso tayo, guys. Tapos na kami sa Chemist Warehouse. Meron lang kami binili doon. Yung earbuds nandito. Yung earbuds na ginagamit namin. Ito ay. Let's just get two. Sure. Can you hold that for me, please? Thank you. Tingnan nyo, guys. Meron sa Daiso. Yung, wet na earbud. Ito magandang idea, oh. Sa kabila, earbud. Sa kabila. Ang earpick. Punta kami Meijer, guys. Ipipick up ko yung binili ko online. Meron akong binili! Aksaya ng pera malak. Mayos ka dyan. Di, uy, hindi. Para sa buho ko yun. They're not cheap enough. 50 cents? You're in Meijer. Ano to? Oh, look at this, babe. That's nice. Reed diffuser. Wala siyang laman. Pang ano lang siya. Ikaw maglalagay ng laman. Na-pick up ko na siya, guys. That's an air wrap. Your hair dryer over there. That's my air wrap. That's me. Did you get this here? Yeah, I got Are the you set. getting it there dry? And the dryer. Is it all together? Yeah. You sure? Yeah. Okay. It does, doesn't it? It See? does. Oh, yeah. Yeah, it does. Yeah. I got the guys. Is that what you Dyson paid? air wrap. Yep. $799. Ito yung binili ko. Para sa buhok ko to. Para hindi masira yung buhok ko. Konti na nga lang natira. Sisirain mo pa. Ano? Ang bigat. Ang bigat ay. In-order ko siya online. Tapos, ano siya. Pwede siyang i-collect like the next day. Agad-agad. Nakot ako eh. Kala ko nawala yung necklace ko, babe. Bakit ito nasa likod? Alright, let's go to... Okay. Is that soft? Yeah. It's really soft. Feel it. Oh, that's you. No. 2 for $50. Uy! I was gonna get this one. So that's 5th Avenue and there's Manhattan right there. But it's not good enough. Mag-coco kami, guys, kasi cheat day ni Dan namin. Is it your cheat day today? Cheat night. Yeah. And tomorrow. And tomorrow and Sunday. Thank you.
papunta kami sa Tantan. Punta sana kami sa market, kaya lang close yung market. Sabi ni Dan, nadaan na niya daw kanina close. So, punta kami Tantan, Vietnamese food. Yummers! What are you gonna get? Combination. Sorry guys, yung market open, yung food court yung close. Do you want anything from here? Dito kami sa ano guys, meron silang empanada, 3 for $10. And merong tatlong flavors, so try natin yung tatlo. Hello! Can I get one of each please? Yeah, thank you. Yun din, masarap tingnan. Yun yung gusto kong pastry. Kain tayo guys. Pinatok tayo sa tissue. May tatlo. This sauce in it? Meron din silang salsa. Can I try this? I'll give the sauce in it, yeah. Ayoko ito. Heavy. I like this cheese. What's that? Beef. Sarap yung cheese. The other one. Oh my god, look at that. So meron silang chorizo, beef, at saka cheese. That one. Chorizo is good. Do you like that one? This chorizo? Mas masarap yung Pinoy empanada. Bayabas guys! Bili ako isa, tapos mayroong mangustin. Okay lang, hindi na ako bumibili ng mangustin dito kasi yung iba, matigas. Bumili din ako ng mangga. Dito na kami sa Tantan guys. Busy dito, ang daming tao. Are you okay? Something a bit different than what you normally do. Up to you. Dito na yung order namin guys. Hindi kami nag-beef noodle soup. Ito yung kay Dan. Rice with fried pork chop. Where's the cutlery? Meron silang sabaw. Masarap. We'll ask them. And then yan yung akin combination rice. Thank you! Sabaw. Masarap tong sabaw nila. And then we just got Lipton iced tea to share. Kasi ito, meron pa. Thank you very much. Thank you. Yum. Kain tayo, guys. Let's eat, my love. Ay, naku, guys. That was fun. Ang hirap kasi ang dami naming dala. Tapos ang bigat ng Dyson. Tapos nagpunta pa kami sa market. Gusto ko pa nga sanang mamili sa market eh. Kaya lang, inisip ko, dadalhin namin to lahat sa restaurant. Kasi ayaw nila na pumunta sa car para i-drop tong mga to. Sabi niya, restaurant na lang tayo eh. Diretso. Tapos yun, after restaurant, uwi na kami agad-agad. Sa Tantan kami guys. Masarap dun. Ang daming tao as in. Sobra. Like kapag na-empty yung table, diretso may kapalit. Siguro kasi Friday din. Ito galing sa market. Mag-haul ako dito ng mga Bumili kami ng corn. Mura lang kasi sa market. Itong iced tea galing to sa restaurant. Mura lang sa market. The corn was $2.50 for 2. $2.50 for 2. How much is it normally at Kohl's? Why is the car really slow? So, dalawang corn. Ayaw ko sanang bumili na ng prutas. Wala na ako ng gana kasi sa dami namin ang dala. Sabi ko, tara na. Sabi ni Dan, mangustin. Tapos sabi ko, ayaw ko nang bumili ng mangustin. Kasi last time na bumili kami ng mangustin dito, ang daming matitigas. Ilan-ilan lang yung nakain ko. Ang mahal kaya ng mangustin. How much is mangustin? Like $25 for the whole pack? Yeah, for 10. Yeah, ganyan. Tapos 10 pieces lang, guys. So, binili ko na lang, bayabas at saka mangga. Green na mangga. And then ito, ang mura lang ng nila, banana, $1 per kilo lang. So this was like 60 cents lang. Yun. Mamaya, pakita ko sa inyo, may mga nabili kaming konti-konti lang naman sa mall.
kanina. Nagpunta kami sa H&M kanina. Wala akong nakitang same ng jeans ko. Nakakaloka. Kala ko makikita ko siya dito kasi sabi ko, hindi naman siguro iba yung H&M sa Japan at saka dito, 'di ba? Sa Japan ko kasi ito nabili. Tapos tamang-tama talaga yung length, guys. Wala dito. Wala sa nakita namin, ha. Sana mayroon sila sa iba. If the bananas cost 60 cents, Yeah. we got 60 cents and it's $1 a kilo. What was the weight of the bananas? It's not half. Just a little more than half. What is it? 60%. Oh, 60% of a kilo. I don't know. 600 grams. Oh yeah, 600 grams. I thought you turned that off. Yeah. Huh? I thought you turned that off. It's on. So, It's alright. It's not new to my subscribers. I suck at math. 600 grams. Just what did I say? Just a little bit more than half a kilo. yeah, you're right. Yeah, that's I know I'm right. I know it's 60%. Like bloody hell. But yeah, you're right. 1 kilogram is 1,000 grams. I know that, Mala. Good job. Like, sobrang galing ko mag-memorize. Kaya ako nag-nursing eh. Kasi feeling ko, hindi na ngayon ha, noon. Magaling ako mag-memorize. Kasi kahit na hindi ako marunong mag-math, kasi hindi talaga ako marunong. Yan talaga yung weakness ko, guys. Pero memorize ko yung times. Like, ako talaga nauuna dun sa klase. 1 times 1 equals 1. 1 times 2 equals 2. Hanggang sa, diba? Hanggang 5 times 7. 5 times 7? Ayaw, paging anak, babe. 5 times 7. 5 times 7, 35? 35. 30. Stop na lang! Grabe to si Danny Boy, uy! You should have got my ass behind. He's a lot closer than I am. If it's red, that means they're braking. This car should... What are these people doing? Like, seriously? What are they doing? Are they Who waiting to knows? park? Got no idea. They just stop there in the middle, guys. Nandun lang sila. Silang dalawa pa talaga. Ito way kaya to. Yung isa, punta dito. Nakakaloka tong mga to. We're home! Wait, ako sa inyo yung mga binili namin. Konti lang naman. Mahal nga lang yung isa. Yeah, may mga binili na ako sa Chemist Warehouse kasi may pagbibigyan ako ng mga yan. Nagpunta ako sa Target, diba? Yung binili ko yun lang, yung pinakita ko sa inyo. So, ito lang yung binili ko, guys. Sorry, Mala? Okay. Are they okay? Yeah. Asan si Ghost? He's at the back. At the back? I got the size 10. Kasya naman siguro sa akin. Okay din kasi wala pa akong white. Meron ako gray at saka black. Kaya nga lang size 9 yung mga yun eh. $5 lang to. Tapos meron ako nakita something similar from Cotton On. And it's like $15 sa Cotton On. So, Target Kids section. Kahit na hindi kayo sobrang liit, meron silang mga size 14, size 16. Sa Cotton On, bumili si Dan nito. Gusto niya lang ng jumper pantulog talaga, guys. So, ito, sabi dito $20. From $30, sabi dito $20 na lang. Pero nung pagbayad niya, $15 na lang to. Pantulog niya lang talaga kasi ngayon ang lamig-lamig na. Tapos yung mga sinusuot niya pantulog, kasi nung summer, nakahubad lang yan naka-boxers lang. Eh ngayon, yung mga sinusuot niya, yung mga magaganda niyang mga t-shirt, sabi ko, ano ba naman yan? Yung pantulog na binigay ko sa kanya, inano niya, parang dinonate niya ata. Sabi ko, sayang naman yun. Uy, tapos ngayon, wala na tuloy siya pantulog. Dumaan din kami ng Priceline. Naghanap ako ng OPI na lotion, parang hand lotion siya. Kasi yun yung ginagamit sa kung saan ako nagpapagawa ng nails. And ang bango nung parang peach ata yun na amoy. I'm not sure. Basta yung yellow. Ang bango niya talaga. Kaya lang wala. Wala sa David Jones. Wala sa Meyer. Wala sila nung lotion. Ito nakita ko sa Priceline. Nakasale siya ng $3. Kailangan ko kasi ng hand cream dito sa kitchen. And gusto ko yung may pump. Meron akong hand cream. Yung yung maliit lang na squeezy tube. Tapos gusto ko yung pump lang para dire-diretso. And mabango to. This is from I Love ata. Mango and papaya. Mabango siya. Meron silang iba-iba dun. Merong strawberry, merong blackberry ata yun. Pero ito yung pinakamabango para sa akin. So that was only $3. Mura lang. And yung habol ko lang naman talaga is yung pump. And then, ito lahat galing na sa Daiso, guys. So I got this. Lalagyan ko nung yung aking
Miracle Cleanser na ginagamit ko sa mukha ko. Ito. Clear lang siya na soap dish. Tapos, pwede din ilagay yung, yung jelly namin na soap kasi hindi pa namin nagagamit kasi wala kaming lalagyan. And then, nakita ko to. Alam nyo ba, yung binili ko sa Japan na akala ko nagsistick sa clothes. Ang daming nagsabi sa inyo na na hindi siya dikit and hindi talaga siya dikit. Hand warmer lang siya, nakakaloka. Ang 2 boxes pa naman yung binili ko. Anyway, I saw this sa Daiso. Meron naman pala siya sa Daiso. Peel and stick. So, itatry ko to. Kaya lang ito, 3 lang eh. Tapos ito, $2.80 na ata to. Yun, ang mura lang nun eh. Tapos ang dami sana nun. Inopen ko siya nung nanood kami ng Footy last weekend. And yun, sabi ko, ano ba yan, hand warmer? Ang dami pa naman. Anyway, I got that. And then I got 2 of these. Ito yung as in, favorite talaga namin na guys, na earbuds. Kasi hindi siya napuputol. Ang strong talaga ng earbud na to. Ang galing. Tapos meron din siyang parang spiral. Spiral yung tawag. So, hindi siya parang, I'm not sure, yeah, ganyan ba? Parang meron siyang ridges. Maganda to. So, I got 2 kasi we're down to our last one na. Bumili ako ng 2 Pocky. It was 2 for $3, I think. Onion flavored drinks. Kung gusto ko mag-chips, ang dami ko na nakastock na chips. Hindi pa ako nag-chips eh. Mamaya, manonood kami ng movie. So, we'll see. Baka mag-chips ako. And then ito, my goodness. Ito yung dala-dala namin. Ang bigat-bigat. I got the Dyson Airwrap Complete. Kasi alam niyo naman yung journey ko sa buhok ko. Ang nipis ng buhok ko. Tapos, parang nagsitubuan na siya. So, meron na akong mga bagong tubo. And gusto ko siyang alagaan. Like, gusto ko mag-blow dry. Pero ayoko yung sobrang nakaka-damage naman ng buhok. Sabi daw kasi, hindi daw to nakaka-damage ng buhok. Tapos, marami pa siyang attachment na pwedeng pang-curl. Basta. So, ayun. Sabi ko, ito na. Tapos, magagamit ko naman siguro habang buhay. Habang buhay talaga. Kasi matibay naman siguro to, diba? Like, for sure, sa ganung presyo, dapat matibay to. Hindi ako nakanood ng sobrang daming review. Yung habol ko lang naman talaga is yung hair dryer. Tapos, alam mo yun, yung hair dryer, magkano ba? Hindi ko na alam. 300, 400 ata. Tapos ito, 800. $1 na lang, 800 na. It's very, like, heavy. It's very luxurious as well. Like, ito, I'm not sure if it's, I don't think it's real leather. But, look at that packaging. And then, magnetic siya dyan. When you open it, it comes with this, like, I don't know, like faux leather piece. And then comes with this. Oh my gosh. And then it comes with all these, you guys. Yan. So, I'm pretty sure I will be using this a lot. And kasi sobrang nipis lang naman ng buhok ko, hindi naman kailangan ng malaki. So, okay lang sa akin to. And then meron din siyang, wow, 4 na pang-curl. And then merong 2 brush. I'm pretty sure napanood ko yung review ni Kathleen Lights kasi halos lahat ng video niya pinanood ko, but I didn't pay attention really. Like, piniplay ko lang siya, pinapakinggan, pero I didn't really pay attention. And then, we have this as well. And sabi nila nakaka-add daw to ng volume. So, we'll see. Because my hair needs volume. And then, this is the main one. We'll see. We'll see, we'll see, we'll see. Kasi, as much as possible, ayoko sana mag-apply ng heat. Pero kailangan talaga minsan mag-apply ng heat sa buhok ko, guys. So, sabi ko, ano na lang, mag-splurge na lang ako dito. At least para sa buhok ko naman siya, diba? Manonood kami ng John Wick. Meron siya sa Netflix, guys. Napanood na namin yung 1. Mamaya, papanoorin namin yung 2. Tapos bukas daw ng gabi, pupunta kami sa cinema, papanoorin namin yung 3. Maganda siya. Ano siya? Action. Kung mahilig kayo sa mga ganyan, it's good. Or kung meron kayong mga boyfriend dyan, asawa dyan na mahilig sa mga action movie, naghahanap kayo ng papanoorin, John Wick. Maganda siya. In fairness. Guys, gustong-gusto ko yung lip combo na to. As in, promise. Tingnan nyo nga, walang retouch. As in, walang retouch. As in, yung full lips ko talaga, covered pa din. Yung Chateau La Beaute at saka yung Tony Moly na lip tone Get It Tint. Yeah, ililive ko yung links sa description box. Available siya sa Yes Style kung wala kayong like Tony Moly. Sa inyo sa Philippines, meron naman, diba? Pero sa mga nasa ibang bansa dyan, Yes Style, guys. Tapos yung concealer ko, guys, and my powder, like wala akong retouch.
Bongga. I like my makeup today. Pero kailangan ko na siyang tanggalin. Magsi-skincare tayo para makanood na tayo ng movie. And tomorrow, we will do the letting the person in front of me decide what I eat for 24 hours. Good luck to me. Ito yung sheet mask na gagamitin ko today. Ito yung galing Bangkok, Watsons with Jeju, Water, Black Pearl, Smoothing, HA mask. Ito. Smooth the way. How's your jumpa? Good. Warm. Hindi naman as in ganun kalamig. Nakaano nga lang ako. Excited ka lang eh. Excited to wear jumpa. Tulog na kami, guys. Manonood kami ng John Wick 2. And then tomorrow, manonood kami ng John Wick 3 sa cinema. Kasi out na yung John Wick 3. Kaya gusto namin panoorin yung 2 para mabukas mapanood namin yung 3 sa cinema. Anyway, meron dito yung yung pink raccoon. Nilalagay ko talaga siya sa cheeks ko lagi para maubos ba. Tapos naglagay ako ng mask yung pinakita ko sa inyo kanina. Anyway, that is it for our vlog today. I hope you guys enjoy the vlog. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Do not forget, be good. Bye!